Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may
Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako.
Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG. Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Basta ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala, sandok ang gamit natin. Okay, this time,
on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat? Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige, sige, ganyan. sige. Ganyan, todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. Okay na yan, performance okay na yan, level, okay na yan. okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo na get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw eh, sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shai. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonyo. Ang laki, kayang-kaya ni Tonyo yun. Kaya na to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo, tingnan niyo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Alam ko. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Partner! Matanong lang kita. Ano yung partner? Wait lang, bakit mo na naman ako tinatawanan? Ano na naman ang pinagtatawanan mo? Ito yung context, partner. Para Oh. makita o maisip ng mga chuper natin kung ba't ako natatawa ngayon, partner. Ah, sige. Kanina, bago tayo mag-adlib, bago bumukas sa microphone, hindi ko alam kung paano mo inayos yung mic dahil gumigewang-gewang yung mic mo. Natatawa ako sa'yo. Talaga ba? Oo, kanina, hindi ko alam kung inaayos mo ba. Ano nangyayari sa mic mo? Basta tinutok ko lang sa bibig ko. Doon naman ako magaling. Yan lang, tinutok ko lang sa bibig ko. Tinutok mo lang? Oo, tinutok Okay. ko lang sa bibig ko. Tapos minake sure ko lang na parang, okay, ready na siya sa pagsasalita ko. Ganon. Gumigewang-gewang kasi kanina. Wala pong gegewang pag raketera na yung nasa harapan. Oo, lagi naka-steady yan, nakasaludo. Charot lang, may darot. Hoy, pero dude, may tanong ako sa'yo. Ano na naman yan? Paano ninyo in-spend yung Mother's Day ninyo kahapon? Yan, ang ganda ng tanong mo ah. Parang ano? Hirap na hirap nga ako. Hanggang ngayon, nag-celebrate pa ako. Bakit? Pangatlo pa lang yung nag-celebrate kahapon. Yung una ko, yung pangalawa, pangatlo. Yung dalawa pa, pang-apat, pang-lima. Na pamilya mo, Oo, no? ang dami. Hirap talaga, no? Kapag ang daming pamilya, ang daming anakan. Ang daming nanay na dapat i-celebrate na Mother's Day. Hirap na hirap ako, partner. Kaya nga pinagpapawisan ka pa hanggang ngayon. Magastos. Magastos. So, nakakamagkano ka na? Depende. Depende yun sa nanay ng bata. Bakit? Paano yung ano mo dyan? May Paano simple. Oh. May magastos talaga. Oh. Depende. Talaga. So, talagang, ano siya, personalized. Oo. Oh, hindi pwedeng generic lang na Hindi parang pwede. lahat ng ito, bibigyan ko ng bulaklak. Ganon. Hindi pa pwede. Hindi. Yung iba bulaklak, yung iba alahas, di ba? Akala ko yung iba rose na bulaklak, tapos yung iba Weird. chicharong bulaklak. Pero hindi gano'n. Gusto pagkain. Oh, di ba? Ay, baka talaga, dude. Anak pa. Kumbaga sa ibang tao, anak pa. Kay Titan Jello, Anak pa! yung kanta ko nga kung may babalik ko lang. talaga? Meron kang ganon? Wala naman. Hindi, I mean, meron kang ganon naisip sa buhay mo na parang kung may babalik ko lang yung panahon? Hindi, wala. Masaya ako kasi parang ito yung napili ko eh. Okay, so officially ngayong araw po na ito, no, hindi na po Titan Jello ang itatawag natin kay Titan Jello. Ang itawag na po natin sa kanya ay Tatay Jello. Ay, nako.
Buhay! Parang Father's Day tuloy kahapon Oo, sa'yo, no? Dami. Oo, Dami. dami mo no? Pero kami, dude, alam mo ba, na nag-celebrate kami sa Pampanga. And dude, alam mo, napaka-memorable ng Pampanga na celebration namin. Bakit? Kasi, kahapon, na-beat natin dito sa Pilipinas yung world record, Guinness Book of World Records, dun sa pinakamaraming water lantern. So, tayo na ang title holder dun sa largest number of water lantern na na-release. So, yung water lantern, number of water lantern to beat ay 10,000. Pero kahapon or kagabi, nakapag-release ng 11,000 plus water lantern sa Pampanga, sa The Lakeshore Pampanga by Vibe Events dun sa Lumina Water Lantern Festival and Music Festival. At ikaw ang host doon, partner, ha? Oo, partner. Nakaka-proud. Thanks, dude. Pero yung kasama ka doon sa history na yun. Totoo, dude. Alam mo, parang kinilabutan nga ako at that moment eh. Parang gusto ko rin mag-dive dun sa water. Para talaga, alam mo yun, ganap na talaga yung pagiging Guinness Book of World Records. Ganun yung level. Kaya nga naisip ko kahapon, ano pa kaya yung mga pwede ko pag-hostingan na merong ganito? Yung parang history in the making. Dude, ikaw gusto mong maging ano ka din? Part din ng Guinness World of Records? Hindi na, partner. Ano, pinakamadaming anak. Pinakamadaming pamilya. Ang galing mo! Hindi, malay mo, dude. Diba? Hindi mo masasabi. Ikaw na Bagay. title holder. Tagal-tagal pa. Oo, matagal pa. Bata ka pa naman. Gusto mo matalo yung si Mr. Ramon Revilla. Oo, di ba? Siguro mga 80 pwede na, no? 80. Oo, 80. Kung kaya naman, mayaman ka naman siguro, di ba, dude? Bahala na sila magpatayan sa walang mana. Ang lakas. Walang mana, no? Walang mamanahin, pero Walang mamanahin. ang king kagapuan lang. Yan! Ay, naka. Anyway, kabisyo, alas 9 po ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kasama ang Basta Princess DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At samahan niyo po kami sa mga pagsisiwalat ng sekreto ng ating mga kabisyo sa aming pagbabalik. Ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, oh! Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat?
muna. Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Ito. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano sa ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. That. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, Squeeze! 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo.
Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Nag-enjoy ako si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! May halo, yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Hawak niya ang kamay ko.
Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magbahagi ng aking kwentong pag-ibig. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sapphire. At ito, ang aking secret file. Nung high school, ay may nakilala akong isang lalaki. Schoolmate kami. At napansin kong maraming humahanga sa kanya. First year high school, magkaiba kami ng section. Nasa section A siya at ako naman ay nasa section C. Magkalapit ang classroom namin, kaya madalas ko siyang nakikita. And then, napapansin ko na ibang level din yung kahusayan niya sa pagre-report. Lalo na pagdating sa science. Then kinausap niya ako. At halos hindi ako makapagsalita dahil kinakabahan ako dahil matagal ko na siyang crush. Sa isip ko noon kung magkakaroon man ako ng unang boyfriend, gusto ko ay siya na. Kalaunan na ay naging magkaibigan kami. Mula third year hanggang sa pagtatapos ng high school, hindi ko kailanman inamin ang tunay kong nararamdaman. Dahil meron siyang long-time girlfriend na si Princess. Etong si Princess ay kaibigan ko. Madalas, magkasama sila na pumupunta sa celebration ko ng birthday. Kaya kahit crush ko yung lalaki, at iniisip ko na may pag-asa ako, pinili ko na lang itago ang nararamdaman ko. Then pagkatapos naming graduate, tinapos ko na yung pag-asa na magiging higit pa sa kaibigan ang relasyon naming dalawa. Kaya nag-focus ako sa pag-aaral sa kolehiyo. Sinubukan kong kalimutan ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, magiging mag-schoolmate pala kami uli. Unang araw ng klase, nakita ko siya. Masaya ako. Although,
Hindi na tulad ng dati ang aming closeness. Lumipas pa ang mga araw. Nalaman ko na hiwalay na sila ni Princess. Nag-send siya ng group message at nag-reply ako ng, "Oy, #single." Sumagot naman siya ng, "Oo, niloko ako eh." Mula noon, muli kaming naging magkausap araw-araw sa text. And that time, aminado ako na sinamantala ko ang pagkakataong yun. Kasi umaasa pa rin ako na mapapansin niya ako. Kaya lang, habang nagko-communicate kami, nalaman ko na may iba na pala siyang nililigawan. Nasaktan ako. Pero sino nga naman ako? Sino ako sa buhay niya? Pakiramdam ko hindi naman talaga ako sasapat para sa kanya. Pero magkaka-plot twist pala ang feelings ko. Because one day, bigla na lang niya akong tinanong na kung pwede niya akong ligawan. Nang marinig ko yun, hindi ko maipaliwanag ang saya sa puso ko. Kasi matagal ko nang itinatago yung nararamdaman ko para sa kanya. At kung magkakatuluyan kami, siya yung unang boyfriend ko. At excited na ako noon na itanong sa mga kaibigan ko kung paano ba dapat ang galawan pagdating sa isang relasyon. DJ Rocky at DJ Jello, isang buwan akong niligawan ng lalaking to. Kahit tutol ang mga magulang ko kasi gusto nila na mag-focus muna ako sa pag-aaral. Sinagot ko siya dahil matagal ko nang pinapangarap ang taong to. At ang pagkakataong yun. January 27, 2015. Naging official ang aming relationship as boyfriend-girlfriend. Sa wakas, nakita rin niya ako. Sa wakas, napansin niya rin ako. Pero 2 araw lang matapos kong sagutin, ang lalaking minamahal ko, nasaktan agad ako. Paalis na sana ako ng school nang makita ko siya sa isang fast food restaurant kasama ang isang babae. Ito yung babaeng nililigawan niya bago niya ako niligawan. Sinundan ko sila at nakita ng 2 mga mata ko kung papaano niya inakbayan yung babaeng yun. Gumuho ang mundo ko. Pakiramdam ko, naging panakipbutas lang ako. Sumakay sila ng jeep at sumakay din ako. Nang makababa yung babae, kaming 2 na lang yung naiwan doon. Hindi ko siya pinapansin. Kahit paulit-ulit niya akong tinatawag. At pagbaba ng jeep, naglakad ako papunta sa bahay. Sinundan niya ako. At pagdating sa bahay, dun ko na sinabi na gusto ko nang makipag-iwalay. Nagmakaawa siya. Nangako siya na aayusin ang lahat. At syempre, marupok ako. Mahal na mahal ko siya. Pinili ko na lang magtiwala uli. Time goes by. Napapansin ko na marami siyang gustong gawin sa buhay. Lagi kami nag-aaway.
Nag-propose siya sa akin. Hindi yung will you marry me proposal kundi yung proposal na kung po pwedeng maging open yung relationship namin. Yung bang kami, pero po pwede kaming makipagkita sa iba. Ayoko yun. Kasi ayoko masaktan siya. At ayoko rin naman magpapasok ng ibang tao sa buhay ko. Siya lang naman yung gusto ko. Dan lumipas ang mga buwan. Sinabi niya sa akin na kailangan na niyang tumigil muna sa pag-aaral dahil magtatrabaho na siya. Ako naman, sinamahan ko siya. Pareho kaming natanggap. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nag-apply din ako. At dahil tutol ang mga magulang ko sa pagtatrabaho ko, dahil scholar ako, pinilit kong pagsabayin ang trabaho at pag-aaral. Gusto ko kasing tulungan siya na makaahon sa mga problema niya. Actually, kilala itong taong to ng mga magulang ko bilang matalik kong kaibigan mula high school. At napapansin na ng mga magulang ko na sobrang close talaga namin, na parang higit pa sa pagkakaibigan na meron kami. So dito ko na inamin na naging boyfriend ko siya noon. Yes, noon. Kasi masyadong magulo ang relationship namin that time. Then few months later, nagtanong ulit siya kung pwede naming subukan uli ang relasyon namin. Aayusin daw na. Aayusin na niya. Pumayag ako. And mula noon, naging official na kami sa pamilya ko. Hindi na kailangang itago ang relationship namin. Bumalik siya sa pag-aaral habang ako naman ay nagtapos sa kolehiyo. Gaya ng ipinangako ko sa mga magulang ko. Pagkatapos kong makapagtapos, nagtrabaho ako sa Pasig. Habang siya naman ay nagpapatuloy sa kanyang pag-aaral. Marami kaming pinagdaan ng pagsubok. Messenger at video call ang paraan namin para magkita. Then one day, bumisita siya sa bahay, doon natulog. Habang mahimbing siyang natutulog, may kung anong nagtulak sa akin na buksan ang cellphone niya. At doon ko na nakita ang mga mensahe niya sa isang babaeng nagngangalang Rose. Dito ko nalaman na habang hindi kami nagkikita, na habang malayo kami sa isa't isa, nakikipagkita at nakikipaglapit siya sa iba. Sa loob ng 5 taon naming pagsasama, yun pala ay paulit-ulit niya akong niloloko. Napatanong ako sa sarili ko kung anong kulang sa akin at kung bakit hindi ako sapat para sa taong to. Naalimpungatan siya at nakita niyang hawak ko ang kanyang cellphone. Wala pa akong sinasabi. Pero umiyak na siya at humihingi na ng tawad. Sinabi niya na nadala lamang siya. Kasi nga, may distansya sa pagitan namin. At madalas kami mag-away. Pero alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, sa pagkakataong yun, ayoko nang maniwala. Pakiramdam ko, pagod. Napagod ako. Kaya nagdesisyon ako. Napiliin ang sarili ko. Nakipaghiwalay ako sa kanya.
nagdesisyon ako na makipaghiwalay. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Although, gulong-gulo ako. Kaya nga pinili ko magdasal sa Diyos. Sabi ko sa Kanya, kung kami talaga yung para sa isa't isa, ay bigyan niya ako ng dahilan para ayusin pa ang lahat. At paglipas ng isang buwan, bigla na lang akong nakaramdam ng pagkahilo, pagsusuka, at pananakit ng tagiliran. Kinabahan ako. Nagpunta ako sa doktor. At doon ko nalaman ang balitang tuluyang nagpabago sa buhay namin. What's up? What's up? Hindi mo talaga. Eto na nga guys, alam ko na pinaka-inaantay nyo na tong moment na to na magandang ibabalita ko sa inyo. Eto na nga yun. So ang balitang maganda para sa inyo ay pwede kayong manalo ng 500 pesos hatid sa atin ng Bingo Plus Pabuenas! Oo, 500 pesos ang pwede ninyong mapanalunan. Ang kailangan nyo lang gawin ay sagutin ng tama at maganda ang question of the week. So this Friday night, May 15, dyan po namin gagawin ang Facebook Live sa Love Radio Manila. Kaya huwag niyo pong kakalimutan na mag-like and subscribe and follow sa Love Radio Facebook page. At para kayo'y maging bingonaryo, bisitahin lamang po www.bingoplus.com. At huwag niyong kakalimutan din na i-download ang Bingo Plus app. At hindi lang 500 pesos ang pwede ninyong mapanalunan, kundi pati merch item mula sa Bingo Plus. Kaya ano pang hinihintay ninyo kabisyo, tutok lang palagi sa 90.7 Love Radio para sa Bingo Plus Pabuenas! It's the Chan. I think it's the Chan. You know, Tatay Jello! Ayan na naman si Jello, nagpapaalam mag-CR tapos may susulpot na babae. Totoo, ginugood time ako. Dut, pailaw. At batiin natin ang ating mga bisita sa pagkakataong ito. No? Ayan, no? Sila ay sina Brian Mariano and Aliana Dalisay. Brian Mariano and Aliana. Ganun talaga. Ganun dapat. Oo. Hindi pwedeng hindi ganun yun. Loko tong ano natin Loko ka Maku Tawa ako sa ano mo Maku Ano sabi? Blooming daw tayo ngayon, nadiligan daw. O nakadali daw ba? Loko Oo nga. Porke masaya, ibig sabihin, nadiligan na agad. Oo, hindi ba pwedeng masaya lang kami sa buhay? Oo, kasi nga kami ay Mr. and Miss Positivity. Yan, oo nga, no? Grabe ang pagiging positibo natin sa buhay. Hindi, bali, guys, bigyan natin sila ng background. Ayan! Ay, nakalimutan natin batiin kanina yung Rochelle Place. Oo, magpapasalamat muna kami. Mamaya. Sa online muna. Oo, Sa batiin Rochelle natin. Place. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay. Pumunta ka ng Rochelle Place Ayan, no? at magdiwang ng iyong buhay. Uy! Dalin mo buong pamilya mo. Pagkatapos ng original, dalin mo yung kabit mo. Doon ba
Wala, yun yung rhyme eh. Parang magkatas ng original, yun yung dalin mo. Oh, yan lang yung rhyme. Oh, grabe naman pala. No? Hindi. Oo. Ganda doon, maganda doon. No? True. Ang warm ng welcome nila sa atin. Totoo. Tsaka parang ano lang, no? Easy lang yung mga nangyari sa atin doon. Yung parang, wala lang, at peace lang, ganon. Ang lawak din kasi. Ang saya eh, no? O, Marami mga akong chismisan natin. Nakagulat din ako eh. Nagulat din ako doon. Dude, alam mo naman ako, wala akong alam sa mundo. Wala rin akong alam doon. Ako'y isang musmos na bata pero maraming alam sa labas ng mundo. Wow. And then, si Titangelo talaga napaka-supportive niyan. Sabi ko napaka-supportive. Grabe yung level ng, hindi, actually napaka-supportive, especially to Uncle Dagol. Uy, kasama niya buong pamilya niya kanina. Kasama niya kanina. Kasi nga nag-celebrate ng Mother's Day yun. Hindi natin sure kung ilang pamilya din ang meron. Ako na lang ang marami, si Uncle nagbago niyan. So, masasabi ba? Na markado na. Charot lang. Hi kay Yang. Uy, happy Mother's Day again sa mga kabisyo nating nanays out there. And dun Yes sa mga po. single dads na tumatayong nanay. Yan. Batiin ko lang na happy Mother's Day again ang nanay ko, ang mommy ng aking asawa, Ayan. ang aking mga sisters-in-law, Yan. and si Ate Fe. Yan, happy Mother's Day. Ate and, Fe! Oo. At syempre, ang nag-iisang Aliana Dalisay. Happy Ayan. Mother's Day. Aliana, dadadalisa. Oo. Kasi magkakaanak pa lang siya. Wow! In advance na natin. Oo. O baka malay natin, may anak siya, hindi lang natin alam. Uy. O, diba? Kasi nginingitian tayo ng ganyan, eh, no? Hi kay Yang, Tashang, at sa lahat mga bumati sa akin na Happy Mother's Day. Thank you, Yes, happy Na-appreciate Mother's ko. Day, Dudski. Ay, Miss Tonet, Happy Mother's Day din po. Ma'am Ayan. Tonet, happy Mother's Day po. Oh, si Tin Rivera, oh. Si Mama Hershey Rivera, hello po. Hello po, Ma'am Hershey. Happy Mother's Day po. Yan. Grabe, parang hindi napagod nag-basketball kanina doon. Wilma. Oh, nag-basketball. tayo. Si Wilma, nanood ka po? Totoo ba? Dude, panalo kayo? Panalo. Finals na, dude. Pasok na kayo sa finals? Mm. Ay, sino Eto kalaban na. niyo? EMD. So, Ang galing yun. anong standing mo? MVP ka? Wala pa naman, dude. Hindi. Pero player of the game ka kanina? Hindi. Ano Sinong lang player tayo? of the game? Ano lang tayo? Sinong player of the game? Siyempre, bago. Victorio. Si Victorio. Kung sino kasi gagana, dude eh. Kung sino yung gagana. Kung baga Depende. susuportahan mo yun eh. Hindi pa pwedeng, dapat ako player of the game. Kung sinong gagana, pupush mo pala. Napaka-humble talaga Yan ng na yan. isang Titangelo. Uy, Enzo. Gusto nyo ba ng guess natin dito. Halika dito. Oh, pakita natin. Ayan, no? Ito na ang isa sa mga alamat ng radyo. Padating na to. Pakita ka sa. Ayan, no? Oh. DJ Enzo. Ayan, no? Oh, dali. You say hi to them. Oo nga pala. Magsasalita nga pala ako dun sa kwento. Oo, dude. Ay, dude, ano mo walang pangalan yung guy. Tapos, inayos ko yon ng personal. Oo. Ano mo lang, medyo magulo lang yung pagkakakonstruct. Pero, inayos ko yun. Kasi may iba, syempre, kapag nagsusulat sila ng kwento nila, di ba? Kung ano yung nasa isip nila, di na nila napoproofread. So, kami bilang mga kami na lang yung nagpo-proofread. Sige po. Sabi ni Mika, OMG, pag dumadalaw kami, wala ang baby Enzo. Dapat tsempohan niyo yung medyo galing kami ng labas. Kasi ngayon galing kami sa labas eh. Oo. Galing kami straight from Pampanga. O, diba? From Pampanga, tapos nagparanyake kasi bumisita dun sa lolo-lola naman sa kabila. Kasi nung nasa Pampanga, ang kasama naman namin sa side ko, diba? Ganun po talaga. Ay, are you amazed by the keys? You wanna touch it? You wanna touch it? Nag-o-observe lang. Oh. You wanna touch it, Baba? What do you wanna do? What do you wanna do? Sana all my baby. May baby din naman kayo, May kakilala akong gumagawa ng baby.
Yun parang rabbit yun. Wait lang, sure ka ba na hindi ikaw yun, dude? Papakilala ko na lang sa kanila. Personal message. Nagulat. Personal message yun, ha? Ayan. Sabi dito niyan, kumakabog talaga ang puso ko pag nakikita ko si DJ Jen. Aray ko. Los Gulas from Pampanga. Uy, salamat again sa mga kasama namin kahapon sa Mexico, Pampanga, the Lakeshore, Pampanga. Yun, oh. Thank you again, Lumina. Thank you po sa Vibe Events for inviting me to host your event. Hi Sulit. kay Lovely Joy. Sulit naman. DJ Rocky. Yeah! Sana masundan pa. Basic! What's the seat, Bobo? Ano yun po? Naninibago ka? Ang daming keys? Ano yun? Aba, talagang gusto. Tingnan mo. Anong gusto mong gawin? Nabuntis? Hiwalay na dapat. Oo. AI po ba yung baby? Hindi po, akin po ito. Hindi po. Hi, Miss Nina Vergara. How much po ang rate pag nag-host? Depende po, mapag-uusapan sa detalye. Idolin Kate. Hindi ka pa ba tumatay? Ano? Parang amoy pupi ka na. Oh, grabe naman yung exposure ng baby na yan. Pogi, oh. Magkano po yung baby? Walang alaga. Pwede naman, kung gusto nyo. Magkano? Renta lang to, hindi to for sale. Renta for 3 hours, 1M. Wala pong alaga yan. Ito po, 3.5. 3.5. 3.5. Pwede to, 3.5. Oo. 1M. One manok lang. 1M. Manok. One manok. One manok lang para sa nanay. Mine ko na si Baby Enzo. Pero pag ayaw si Baby Jello na lang. Ako bahala sa inyo. Ako yung baby na bibibihin ko kayo. Aray ko. Bibigwasan pala kayo. Aray ko. Ayan, rentahan daw. 3 days lang. Ayun, Sige oh. po, simulan nyo na po ngayon. Punta bid na po na, kayo bid na. dito. I'll call you next week. Po. 550. 550. Aray ko. Baba naman yan. Ang cute daw ng baby na naka-black jacket. Sabi ni Kuya Mo. Aray ko, Kuya Will. Sapphire ang pangalan? Sapphire yung sender. Sapphire, no? Sender. So, loko-loko yung lalaki. Oo nga eh. Tapos, kapag iwalay na siya. Pero nagdasal siya kay Lord. Sabi niya, Lord, kung kami naman talaga, sige, pag-ayadya mo kami na. Tapos biglang, after 1 month, biglang naduduwa. Gusto ka, sakit-sakit taghiliran. O, yun na. Aray, kala ko UTI lang. May laman pala. Yan. May tae si Enzo, ha? Dinikit. Oo lang yan, normal Bango, yan. may tae. Normal lang. Suddenly I see this is where I'm meant to be. Pero nag-usap kayo ni Brian Mariano na magkikita talaga kayo ngayon. Yan o. Yan o, Jessa, Liam, AJ Cruz.
Robert Tirao. Uy, miss you, baby. Jericho Ferrer, hello. Anong oras kayo nasa office? We can bisita sa next Tuesday. Gusto mo, bibisita ng Tuesday si Tin Rivera. Pwede, welcome naman lahat ng tao Iyo. dito. Welcome na, wala naman tayo pinipiling ano naman, Welcome na Dudski. welcome ka, Tin Rivera. Mm-mm. Yayakapin ka pa. Yeah. Ng buong buo. Ice Monster. Ay, nakalimutan. Love knows no boundaries muna, partner. Wala na, okay na. Manong Chuper! Lakasan mo na po ang iyong radyo habang nagmamaneho, lalo na po kung ikaw ay nakapagpa-register na sa Love Knows No Boundaries. Handog po yan ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity, kung saan pwede ka manalo ng 1,500 pesos! Grabe yung 1,500 pesos na yan. Sino ba yung maswerteng Mr. Driver na yan? Ito lang naman, partner. Nako, napakaswerte ng isang driver na to. May plate number lang naman na 336 OSJ. Uy. 336 OSJ. At isa po siyang Move It driver. Yun. Uy. At ang pangalan niya is Vincent Yulo. Vincent Yulo. Uy. Ang taray ng Vincent Yulo, ah. Parang pwede ka na maging DJ at the same time maging tulad ni Mr. Yulo. Yulo, no? In Yung fairness, gymnast. gymnast. No? Talon-talon ka na ngayon Oo. dahil meron ka ng 1,500 pesos! Oh, ayan ha, napakabilis lang talaga manalo dito sa Love Radio. Kaya naman, kabisyo, ano pang hinihintay ninyo, magpalista ka na. Kung hindi man natawag yung pangalan, huwag ka mag-alala kasi araw-araw nagpapamigay po kami ng 1,500 pesos atid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. O yan, kabisyo, kami po yung magbabalik para sa Rocky Secret File with Jello. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ate kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bam, bam. Bam, bam, bam. Music. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, ang pinakamasakit na sugat daw ay hindi yung nalaman mong pinagpalit ka, kundi may mas malalim pa. Mas masakit daw yung malaman mo na yung taong pinoprotektahan mo ang siyang mismo palang pumuputik sa pagkatao mo para lang magmukhang bida sa harap ng iba. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Sapphire.
Sa tingin mo kabisyo, tama nga bang manatili si Sapphire sa pagsasama nila? Alang-alang sa kanilang anak kahit wala na ang respeto ng kanyang partner. Kabisyo, tunay nga ba na talagang ang bata ang magiging dahilan para hindi kayo bumitaw? Handa ka bang ipaglaban ang hindi na maayos na relasyon? Relasyon na hindi na makakabuti sa inyong dalawa, na pwedeng maapektuhan ang anak ninyo. Malalaman natin yan mga kabisyo sa ikalawang bahagi ng storyang babasahin ng ating Basa Princess. Kaya mga kabisyo, pakinggan na po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Sapphire sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Buntis ako. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Nalaman kong buntis ako. Sinabi ko ito sa kanya. At pareho kaming natakot. Hindi namin alam kung paano namin haharapin ang mga magulang ko. Lalo na't nangako ako sa mga magulang ko na ayusin ko muna ang career ko. At hindi pa siya tapos sa pag-aaral. Nagdesisyon siya na samahan akong umamin sa mga magulang ko. Nang sabihin namin ang katotohanan, nalungkot ang mga magulang ko dahil bata pa raw ako para magkaroon ng anak. Pero tinanggap nila ang sitwasyon. Kinabukasan, namanhikan ang mga magulang niya sa amin. Pinag-usapan ang kasal. DJ Rocky at DJ Jello, pinili naming kalimutan ang lahat ng sakit at pagtataksil na nangyari noon. Kahit hindi naging perpekto ang aming naging relasyon. Eto kami ngayon. Sinisikap na maging maayos ang lahat para sa aming anak. Sa mismong araw ng birthday ko, ikinasal kami. At masasabi kong isa yun sa pinakamasayang araw ng buhay ko. Pakiramdam ko, sa wakas natupad na rin ang matagal ko ng pangarap. Pero aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, na hindi naman agad nawawala ang sakit o yung mga alaala ng mga pagluloko ng nakaraan. Kahit na kasal na kami. At daladala ko na ang apelido ng taong pinipili kong makasama habang buhay. Kahit kasi pilit kong kalimutan ang mga sakit na aking naranasan. Merong mga sugat na hindi basta-basta naghihilom. Sabi naman niya sa akin, magbabago na siya. Lalo na nang isilang ko ang anak namin. Nangako siya na itatama niya ang lahat ng mga pagkakamali niya. Pero napansin ko sa sarili ko na parang dumidistansya ako. Hindi dahil sa wala na akong pagmamahal, kundi dahil natatakot ako na muli nang masaktan. The year 2024,
Nagsimula na namang lumamig ang relationship namin. Humingi siya ng oras and space. Habang ako naman ay mas nag-focus sa trabaho. Dumating sa puntong halos isang araw na lang ang day off ko sa loob ng isang linggo. Then fast forward to October. Nakatanggap ako ng mensahe mula sa pinsan niya. Sinabi nito sa akin na meron ibang babae ang aking mister. Ang babae raw nito ay dati niyang katrabaho. At tinanong daw ng babae ang mister ko. Sino raw ang pipiliin nito? Kami ba o siya? Ang sakit. Pag-uwi ko, agad ko siyang kinumpronta. Tinanggi niya ang lahat. Sinabi niya na hindi raw yun totoo. Wala siyang oras para mambabae. Dahil palagi naman kami magkasama. At dahil asawa ko siya, pinili kong paniwalaan siya. Pinili kong ayusin ang pagsasama namin. Pinili kong ipagtanggol siya. Inisip ko noon, gawa-gawa lang siguro yun ng pinsan. Ng pinsan niya. Then few months later, nagkaroon na naman ako ng kutob. Isang araw, nagpaalam siya sa akin na magkakaroon ng hiking trip. Pinayagan ko siya. Dahil naisip ko na baka nasakal siya sa akin noon at gusto ko naman nabigyan siya ng kalayaan. Pagkatapos ng hiking, habang tinitingnan ko yung mga pictures niya, may napansin akong mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Meron siyang kapareho ng shorts at sapatos. Hindi lalaki yung katwining niya kundi isang babae. Nag-obserba pa ako. Kinalkal ko ang cellphone niya. May isang hidden shot. Mula sa isang babaeng itago natin sa pangalang Christine. Baka makahalata sila. Yun yung mensahe. Nilamig ako. Kinumpronta ko siya. At sinabi niya na nag-overthink lang ako. Hindi daw totoo yun. Tamang hinala lang daw ako. At pinili ko na namang maniwala sa sinasabi niya. Then one day, nag-message sa akin yung isa sa mga kasama nila sa hiking. Tinanong ko siya. At ang sagot niya sa akin ay isang tanong na nagpabago sa lahat. Hindi mo ba alam? At isa-isa na niyang isinalaysay ang mga napansin niya. Yung babae raw na yun, naninira ng relasyon na kahit may mga asawa na o kasintahan na ang mga lalaki, pinapatulan pa rin daw nung babaeng yun. Tama raw ang mga kutob ko. At may nabasa pa ako doon sa cellphone ng mister ko. Dito na lang tayo mag-chat para hindi tayo makita doon sa isang app. Napaiyak ako. Pero hindi pa ako nagkakaroon ng lakas ng loob para kumprontahin ang mister ko. Nag-obserba pa ako. Nag-investigate pa ako. Sa Google Drive ng mister ko,
May nakita akong video mula sa action camera niya. Dated January 22, 2024. Meron silang trip. May video sila. Masaya sila. Nagkikilitian pa. 2 taon na pala nila akong niloloko. 2 taon na pala nila akong ginagawang tanga. Kinumpronta ko yung babae. Dine-deny niya pa nung una. Pero nung ipinakita ko ang ebidensya, wala na siyang magawa, kundi aminin ang lahat. Kinumpronta ko rin ang mister ko. At ang pinakamasakit dito, ay sinabi sa akin ng asawa ko na kung sakali man napuputok ang issue nila sa opisina, pananagutan niya raw ang babae. At kung papipiliin daw siya, yung babae ang pipiliin niya. Dahil mas mahal niya na raw ito. At yun ang pinakamasakit na linyang narinig ko mula sa taong pinangarap ko. Taong pinangarap ko mula pa nung high school. Nakasama ko. Noong mga panahong walang-wala siya. Yung ako yung naniwala sa kanya, yung ako yung sumalo sa kanya, yung ako yung naging sandalan niya. Yung kahit hindi na siya kapili-pili, siya pa rin yung pinipili ko. Pero sa huli ako pa rin yung hindi pinili. Umiyak ako noon, tinatanong siya bakit niya nagawang sirain yung pamilya namin. Sa sobrang sakit, nakiusap pa ako DJ Rocky at DJ Jello. Nagmakaawa ako na ako ang piliin niya. Dahil hindi ko kayang isipin na may ibang babae nga hawak sa mga kamay niya. Naisip ko rin yung anak namin. At mahal na mahal ng anak namin ang kanyang daddy. Maraming magsasabi sigurong tanga ko. At siguro tama sila. Kasi hanggang ngayon magkasama pa rin kami. Oo, dati sinubukan ko. Napiliin ang sarili ko. At huwag siyang piliin, pero anong magagawa ko? Nandito na ako sa sitwasyon na to. Sa katunayan, may malasakit pa nga ako eh. Kasi nanaig pa rin yung konsensya ko para dun sa babae niya. Nang malaman ko na may mga kapatid siyang sinusuportahan. Hindi ko tinuloy yung report sa opisina nila. Para sana matanggal yung babae. Pinili ko na lang manahimik. Pinili ko at patuloy kong pinipili na buuin uli ang pamilya namin. Kaya lang hindi na ako okay. Lumalala yung anxiety and breakdowns ko. At tuwing nasa opisina ako, hindi ko maiwasang mag-overthink kung nag-uusap pa rin sila. Napakahirap palang mabuhay na araw-araw. Pinipili mo at pinipilit mong magtiwala sa taong minsang sumira ng puso mo. Pero para sa anak ko, patuloy akong lalaban. At ang tanging pinanghahawakan ng isang tulad ko ay yung kasabihang kapag ang ilaw ng tahanan ng sumuko, mas lalong didilim ang buong bahay. Kaya kahit pagod na ako, pinipili kong manatili. Dahil mahal ko pa rin siya.
At siguro, ganito nga ang pagmamahal. Ito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Yung ubus na ubus ka na. Yung kahit wala nang natitira para sa sarili mo. Magbibigay at magbibigay ka. Because maybe love is sacrifice. Hanggang dito na lang po muna. DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Sapphire. At ito, ang aking secret file. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt, so ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? They never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, nakakalungkot lang din no, na isang storya na naman ang ating napakinggan sa Rocky Secret Files with Titan Jello na talagang kumurot sa ating puso. Totoo. At ito ay sumasalamin sa napakaraming babae na pinipili na lang na manatili sa isang relasyon kahit na ubos at pagod na sila. Sa ngalan ng bata. Sa ngalan ng bata, sa ngalan ng kumpletong pamilya. Kakalungkot no. Tingin mo partner, tama ba yung naiisip neto ni Sapphire na gawin niya o pagdidesisyon sa kanyang sarili at pati dun sa bata? Alam mo dude, iniisip ko na i-embrace mo kung ano yung sa palagay mo kahulugan ng bravery at pagmamahal para sa'yo. Kasi may matapang na sumusuko sila sa laban. May matapang din naman na inilalaban pa nila kahit na ang dami ng rason para sumuko na. And I think yung dalawang klase ng katapangan na yun, magkaiba na pwede rin gawin ng magkaibang tao. Kasi may taong kaya talagang magtiis kahit durog na eh. And may mga tao din naman, especially babae, na hindi na kayang magtiis dahil ubus na.
So, dude, depende siguro sa pagkakakilala mo sa sarili mo. Kasi may mga babae talaga na okay lang na ako na yung wasak. Maubos. Oo, ako na okay lang na kahit ako na yung wasak. Basta kompleto yung pamilya ko. Alam mo yun, that is what you call sacrifice. Na ako mawawasak basta kompleto lang yung pamilya ko. Ganun siya. Pero kung tatanungin mo kung ano talaga yung perspektibo ko dito, syempre hindi ako go for it. Kasi paano mo maibibigay yung best version of you kung ikaw wasak na wasak? Kailangan kompleto ka. Kailangan buo ka para maibigay mo yung best version of you doon sa buong mong pamilya. Kasi kahit na pilitin mong itago yung pagkawasak mo, lalabas at lalabas pa rin yan eh. Sa mga salita mo, sa aksyon mo, sa mararamdaman din yan ng anak mo. Ikaw ba, partner? Ano masabi mo? Ako nalulungkot ako sa kalagayan ni Sapphire kasi hindi ko rin masabi kung ano ba talaga ang gusto niya ipaglaban. 'Di ba? Kasi sa kasalukuyan Para sa parang, bata, 'di ba? Oo parang hindi, lalaban ko to. Kahit ubos na ako, pipiliin ko pa rin siya. Ganun yung pagmamahal niya dun sa lalaki. Yes. Kaya hindi rin natin siya masisisi doon sa parte na yun. Dahil baka may nakikita siya na hindi natin ba nakikita o may nararamdaman siya na hindi natin nararamdaman dahil wala naman tayo doon sa pangyayari o sitwasyon na yun. Kalagayan niya. Pero para sa akin bilang isang lalaki, kung alam mo naman na hindi ka na nire-respeto, 'di ba, ng taong minamahal mo o nung tatay nung bata, siguro mas maigi ng bitawan mo na. Sabi nga natin, minsan kakasabi natin, dahil nga ito, nasa Filipino culture na natin to, nasa DNA na to talaga ng mga Pinoy na hindi, gusto ko buo yung pamilya ko dahil sabi ng nanay ko at tatay ko, dapat mabuo ko yung pamilya ko. Walang iwanan, kahit gulpi-gulpi na ako. Walang iwanan, mahal ko yan, magbabago din yan. Yan yung ugali ng Pinoy. Pero, paano yung bata? Paano yung sarili mo? Hindi mo na ba kayang respetuhin yung sarili mo para lang doon sa bata na sinasabi mo na para buo yung pamilya? Hindi mo nare-respetuhin yung sarili mo. Para buo yung pamilya ninyo, kahit toxic na, kahit apektado na yung bata, bubuuin mo pa rin ba? Yun yung mga katanungan na minsan nawawala sa isip ng taong gusto niya lang ipaglaban yung pagmamahal niya. Na kahit matalo siya doon o ikamatay niya yun, ilalaban ko to. Pero wag naman sanang laging ganun. Minsan, ang pagsuko ay hindi po ito kahinaan. Ang pagsuko ay hindi to minsan kabawasan para sa atin, kundi ito'y kaliwanagan para makita natin yung tama na desisyon minsan sa buhay natin. Minsan kakalaban natin, hindi na natin alam na yung nilalaban pala natin ay hindi na worth it ilaban. Sabi nga, di ba, choose your battles wisely. Diba? Hindi yung choose your battles lang. Oo, di ba? Dapat may wisely. Yan, parang vote wisely yan. Ganun. Ay, tama! Totoo ang gugulo, di ba? Ang gugulo. Pinipilit natin, di ba? Pinipilit nila na ito yung tama, pero ang gulo. Ganun lang din sa pag-ibig. Totoo. Dapat kasi malinis yung track record. Yes, di ba? Pag naloko ka na dati, wag na siguro. Wag mo nang di ba? Wag mo na i-push, di ba? Kasi kakaasa natin na magbabago yung tao. Yes. Patuloy lang tayo umaasa hanggang sa sumakit na yung ulo natin. Di ba? At the end of the day, sinong kawawa? Hindi naman yung taong pinaglalaban mo eh. Ikaw mismo na lumalaban doon sa paniniwala mo na alam mo naman wala nang patutunguin. Alam mo, dude, ang ganda ng sinabi mo at maganda na nanggaling to sa isang perspektibo ng lalaki. Kasi, alam mo, may mga babae talaga na hindi nila naiisip agad yung bagay na yan eh. Kumbaga, pag ang babae nagmamahal kasi, yun lang yung nararamdaman niya eh. Hindi umiiral, gumagana yung isip. Tama. Kasi nga, feelings eh. Ito yung pinapagana. Tama. Mahal na mahal ko to. Yun lang eh. Yun lang talaga yung nararamdaman eh. Pero kailangan isabay din natin talaga yung isip eh. Pag tayo ay nagmamahal. Para hindi tayo talong-talo. Para hindi tayo luging-lugi. Para hindi tayo wasak na wasak. And gusto ko yung sinabi mo kanina, dude, na choose your battles wisely. Isipin mo maigi kung worth it ba itong pinaglalaban mo. Tama. Yun lang yun eh. Tsaka dude, alam mo, naisip ko lang din na aanhin mo nga yung kompletong pamilya kung hindi naman
harmonious Tama. yung relationship ninyo sa isa't Oo. isa. Kasi madadama din yun ng anak ninyo eh. Sabi niya doon, 'di ba, parang favorite nung anak niya yung daddy niya, love na love niya. Oo, nandun yung relationship niya sa bata. Pero sooner or later, mararamdaman din yung ng anak ninyo, yung relasyon ng tatay niya towards you na nanay niya. And pag nagkaisip na talaga yan, marirealize niya na, bakit ganun si daddy kay mommy? Hindi pala sila maayos. Until ma-clear ninyo kung ano yung relationship na meron kayo. Tama. Na co-parenting lang ba? Yung ganun ba? Tsaka dude, tandaan natin na according dito sa secret file ng letter sender natin na si Sapphire, ang pinipili ng lalaki ay yung kabit niya. Kasal sila ni Sapphire, pero ang pinipili ng mister niya ay yung kabit. Yun ang mali. Sa mata ng batas na rin na yun. Diba? Ibang usapan din. Diba? Kung gusto niya, siguro, kasuhan niya, diba? Diba? Mga concubinage, diba? Lalali. Oo, adultery, yung mga ganon. Kasi kung gusto mo talagang mapasayo at walang maging masaya, diba? Pare-parehas tayo. Oo, pare-parehas kayong magdusa, ganyan. Di ilaban mo sa ganung paraan. Kasi eto dapat meron siyang pagkakataon para mag-email doon sa trabaho ng asawa niya. Napatanggal niya na yung babae. Kasi may mga ganun talaga, dude. May ganun. Na nagpapatanggal ng kabit ng mister nila sa trabaho Totoo nila. yun. At pwede niyong gawin po yan, Oo. Lalo kung kasal. Oo, lalong-lalo na kung kasal at talagang nasisira ang relasyon ninyo at gusto mong ipaglaban yung gusto mong ipaglaban na relasyon ninyo. Kasi, dudan, na-realize ko rin na ang mga misis talaga, palaban din yan. Tama Pero naman. may mga kabit ding palaban. Oo, dapat nasa lugar kayo. Baka naman mag-email kayo sa HR ng opisina. Kabit pala kayo. Tinanong, kayo po ba yung misis? Hindi po eh. Kabit po ako. Ay, bahala ka sa buhay mo. Totoo. Diba? Lakas sa loob, no? Lakas sa loob mo. Kabit ka lang din pala. Oy, alamin mo kung saan ka lulugar. Oo, tingnan mo muna kasi yung Senomar. Oh? Baka ring lang yung binigay sa'yo. Wala kayong kasal sa iba nagpakasal. Diba? Baka naman kasi cheese ring lang yan. Oo, di ba? Wala yan. Ayusin mo, magreklamo. Totoo. Tsaka ako, kung sakali man na merong misis dyan na gustong lumaban talaga, okay lang. Gawin nyo yung lahat ng mga pupwede ninyong gawin para ipaglaban yung marriage ninyo. Kasi that is marriage. And minsan talaga may mga mister na naliligaw ng landas. Tama. Na kailangan mong hilahin siya pabalik doon sa mismong kinalalagyan niya. Tama. Yun ay kung may konsensya yung mister. Tama. Pero kung wala, ay, i-let go mo na yan. Oo, mag-ano ka na, mamili ka na. At mas piliin mo yung peace of mind mo. Tama. Hindi yan yung mabibili kahit saan. Sarili mo lang makapagbibigay niyan. Tama. Sarap din talaga magmahal, no? Kapag tamang tao yung mamahalin mo. Hindi yung manluloko. So, yun lang naman, Sapphire. Sana ay ma-realize mo yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na yung sinabi ni Titan Jello kanina. Pag nilay-nilayan mo. Totoo. At sa mga kabisyo natin na gustong mag-share, mag-reflect, o kaya naman matulungan na ma-navigate nila ang kanilang mga nararamdaman, share nyo lamang po yan sa amin, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po at titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sapphire's Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakuyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige.
isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan.
Para naman sa Sa amin, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At Kami ulo lang sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida hasi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram.
Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash ka. Katawan mo? Para kasing ginawa namin kanina. Talagang sobrang sineryoso. Oo, dude, parang nagpakamatay ka yata para manalo kayo talaga. Anong Finals na. Hindi, anong score nyo? 17 yung lamang namin. Pero dumating ba sa point na talagang dikit? Oo, kasi dapat yung first game pa lang talo na namin sila. Natalo kami. Ng first game? Oo. First game nanalo kami. Second game natalo kami. So, magkaibang game yon. 2 beses na nila kami. Kanino sila nanalo? Dati. Pero sa ibang set, kanino sila nanalo? Natalo sila. Pero natalo na rin. Hindi pa kami malaglag dahil... Hindi alam mo ba?
Basta tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Hello po, good evening. Yes. Napatawag po yata kayo sa amin. Opo. Sure po ba kayo na gusto niyo pong tumawag? Parang Nagdadalawang isip po ba tayo? Para na wrong send lang po yata kayo or na wrong number lang. Kausapin mo po, ikaw tumawag. Yung kapatid ko po kasi. Sige po. Siguraduhin nyo na muna po. Babalikan po namin kayo, ha? Opo, Baka kasalanan opo. pa naman po namin, kasalanan pa po namin, mag-away kayo ng kapatid mo, ha? Opo, ayaw po namin ng ganun. Okay po. Salamat po. Hirap yun. Away kayo ng kapatid mo. Totoo. Ang hirap naman nun. Tayo pa ang magiging dahilan kung bakit sila mag-aaway. Pinalaya sa bahay dahil sa... Oo, pass po, pass. Excuse me. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Uy, parang bata Kamusta, pa si ma'am? mama. Hello? Hello? Ma'am, wag mong pakinggan sa TikTok, ma'am. Pakinggan nyo po sa Viber, man. Okay po? Hello, ma'am. Kamusta ka? Hello po. Yes, ma'am. Happy Monday muna, ma'am. Hello, ma'am. Happy Monday po. Happy Monday din po. Okay. Ma'am, naka-earphone ka po ba or naka-loudspeaker ka, ma'am? Hello, ma'am. Hello po. Ma'am, pwede po bang papatay muna kami ng TikTok mo, ma'am? Baka kasi doon ka naka-monitor, ma'am. Talagang delay po talaga yung audio natin doon. Hello, ma'am. Hello? Yan po, okay na po. Ma'am, napapakinggan niyo po ba kami? Naririnig po kami? Hello po. Hello? Yes or no, ma'am? Napapakinggan niyo po ba kami? Naririnig niyo po? Naririnig po. Naririnig. Ma'am, patayin niyo muna po yung TikTok live ninyo. Mag-concentrate po tayo dito sa linya natin through Viber. Okay po ba tayo doon? Okay po. Okay, so ganito no ma'am, hindi po masyadong malinaw yung linya ninyo. Okay lang ba na ilapit ninyo yung bibig nyo dun sa mikropono ng cellphone nyo? Yan po, okay na po. Yan. May kaya naman po pala na talagang mag-improve ang ating voice. Okay, so ma'am, familiar po ba kayo sa programa namin? Yes po. Okay, so ready nyo lang po yung pangalan, edad, contact number. Charot! Hindi kasama yung contact number. Yung lugar kung taga saan man po kayo. And yung top secret ninyo. Lahat ng detalye na pangalan, edad, at saka yung lokasyon ninyo, pwedeng gawa-gawa lang. Pero yung top secret ninyo, yun po ang inyong i-reveal sa amin na totoo. Okay po ba tayo dun? Okay. Kala ko share ko yung buhay ko for inspiration. Okay. Oh, what do you mean po? What do you mean po? Ay. Hello? Naka-monitor po kayo? Nanonood po ba kayo ng TikTok Live? Ay, ngayon po hindi na po. May pumapasok lang po sa amin. Hello? Hello po. Okay, para tayo minumulto dito, no? Okay. So, ma'am, ang akala nyo, pwede kayo mag-share ng, inspirational, tama ba? Oo.
Pwede naman mag-share ng kahit anong top secret. Okay. Ano po ba yung... Meron talaga feedback. Magpapatay naman po ako, ma'am, ng ano nyo. Patayin ko na lang ulit, ma'am. Tapos tawag ulit. Sige po, ma'am. Okay, go. May nag-e-echo, no? Totoo. Hello? Baka minumulto na ako. Hello? Hala. Yan po. Hello? Yan po, okay na? Yan, ma'am. Okay na, ma'am. Okay po. Okay. Ma'am, ma'am, ganito po. Magbabahagi ka po ng inspirational story tonight. Sana po. Okay, ma'am. Ma'am, ang programa po namin is Top Secret. Kung may mga tinatago-tago po kayong sikreto na hindi nyo po masabi at wala po kayong mapagsabihan na kwento, ito po ay para sa inyo. Ito po yung safe space ninyo na programa ng radyo. Pero kung gusto mo po magbahagi ng kwento para po sa marami, anong kwento po ba yan, ma'am? Tungkol po sa buhay ninyo? Kwento about sa sa cancer, ganun. Cancer, ma'am? Sige, ma'am. Pagbibigyan po namin kayo ngayong gabi, ma'am. Pero make sure nyo po na malakas po ang signal ninyo, malinaw po ang kwento ninyo. At the same time, ma'am, yung loudspeaker po ninyo, papatay. Kung naka-earphone po kayo, papatay. Pati po yung nagmo-monitor kayo sa TikTok, papatay po. Okay po? Don't worry, ma'am. Okay. Kung gusto nyo po mapanood ulit yung video na to or yung programa natin, meron po tayo sa YouTube. Okay po? Okay. Okay, salamat, ma'am. Standby lang po tayo. Start na po tayo, okay? Okay. Salamat po. Yun. Let's do it! Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay. Okay, ipapasok ko na ha, ganyan-ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluan is already 11:14 p.m. at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po. Good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Pwede pong na lang, Christine. Christine. Ilang taon ka na, Christine? 27. 27. San lupalop ka naman galing, Christine? Sa Metro Manila. Metro Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Christine. 27 from Metro Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay
Yung sa buhay ko po, ano kasi yun, nung nag-aaral ako, lagi akong nakikinig sa magulang ko po na mag-aaral lang, ganyan. Tapos bahay, yun lang po hanggang sa mag-25 ako. Tapos nag-decide ako nung 25 na nagtanong sa akin yung father ko na nagka-baby na ako kasi 25 years old. So ang ano namin na kapag 25 years old na babae, mahirap na siya magkaanak. So nag-try ako noon, nung araw na yun, na 25 years old ako. Tapos, ang nangyari po nun, hindi ako nakabuo. So, naging molar pregnancy siya, ganun. Tapos, ang nangyari, naraspa ako nun. Tapos, nung pagraspa sa akin, hindi naging normal yung body ko. Kaya, kailangan ko siyang i-chemotherapy. Nung after ko malaman na chemotherapy, yun, bumagsak lahat ng mga pangarap ko sa buhay, ganyan. Parang nangyari, kinwestiyon ko si Lord na bakit ganito nangyari. Tapos after nun, ang chemotherapy ko, low dosage lang. Tapos, nung tinaray na namin ng 5 days hospital, biglang naging aggressive yung sakit ko. Hindi siya naging normal yung pregnancy test through blood. Ang nangyari, nilipat ako sa pinakamalaking hospital, public. Tapos, Wait lang, Christina, medyo pinaprocess namin kasi itong mga inilahad mo sa amin, itong mga unang linya o itong mga unang ikinuwento mo sa amin. And at 25, you tried to be pregnant, tama? Yes po. But then, naging molar pregnancy siya. Yes po. And when we say molar pregnancy, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nun, hindi nabuo yung bata sa loob ng mattress mo. Kaya kailangan mo siyang i-raspa o i-remove sa mattress para maging normal. So according kasi dito sa na-research namin from Mayo Clinic, ito daw ay rare complication of pregnancy. Okay, so meron daw 2 types of molar pregnancy. Ito yung complete molar pregnancy and partial molar pregnancy. So in a complete molar pregnancy, ito daw yung placental tissue swells, namamaga, and appears to form fluid-filled cysts. Wala daw fetus. Tapos dun daw sa partial molar pregnancy, the placenta might have both regular and irregular tissue. Merong pwedeng may fetus, but the fetus cannot survive. So alin dun yung klase ng molar pregnancy? Yung partial po. Partial. Yes. Okay lang ba sa'yo na pinag-uusapan natin tong bagay na to? Yes po. Okay. Wala akong mapagkwentuhan din eh. Okay. We are really sorry, no, doon sa nangyari sa'yo. And doon sa sinabi mo na right after that, kailangan mong iraspa. Tapos nabanggit mo kanina, kinakailangan mong mag-chemotherapy. And I also researched, no, na ang chemotherapy ay treatment para ma-destroy yung fast-growing cancer cells throughout the body. So, sinasabi mo ba na nagkaroon ka ng cancer? Yes po. Stage 1 pa lang yung low dosage na tinake kong chemotherapy. Okay. So, anong klaseng cancer to? Yung una po kasi yung sa molar pregnancy pa lang talaga siya mismo. Tapos sunod nun, GTN na siya. Gestational trophoblasm neoplasm na siya. Okay, hindi po kami doktor kasi dito ni Titangelo and sinusubukan din naming maunawaan itong ikinukwento mo sa amin kasi para din ito sa kaalaman ng lahat, no? Hindi kasi natin alam tong mga bagay na ito. So, yung mga nabanggit mong terms kanina, no, na chemotherapy, tapos meron kang iba pang ginawang treatment para sa iyo, no? Or may pinagawa ka pang treatment para sa iyo. Ito bang cancer na ito ay
ovarian cancer? Yes po, ovarian po. Okay, ovarian cancer. So, doon nakita yung cancer cells sa Yes ovary. po. Okay. Sige, continue. Continue mo lang yung storya mo. I mean sa mattress po. Mhm. Yun. Tapos, nung nalipat na po ako doon sa may pinakamalaking ospital sa public po, bali, isa lang yung ano ko, bantay nun, yung naging partner ko nung araw na yun kasi gusto ko nga magkaanak. Yun yung napili kong maging partner ko. Yun lang yung bantay ko. Tapos yung father ko naman, tsaka ate ko mahirap magbantay kasi may anak din. Okay, yung ate wait lang, ko. Christine. Liwanagin lang natin. No? It's not ovarian cancer. It is gestational trophoblastic neoplasia. Tama ba? Yes po. GTN kung tawagin. Yes, GTN po. Tama. Okay, okay. Sige. So, yung sister mo, Siya din yung nagbabantay sa akin kaso madalang lang. Mhm. Tapos yung father ko naman nung una lang siyang nakabantay kasi nga nagtatrabaho din, siya din nagsusupport sa akin sa hospital. Tapos yung naging partner ko po nung dapat may baby kami, yun po yung nagbabantay sa akin sa hospital. Bali ahead yung age niya sa akin ng 3 years. Tapos, after nun, balik-balik ako sa hospital. 6 months to 7 months din yung treatment sa akin. 7 cycle po. Daming nangyari, ang daming pagsubok. Parang nag-50-50 ganun. so anong tumatakbo sa isip mo habang lahat ng yun ay nang pinagdaraanan mo? Parang lahat na ng goal ko, gusto kong marating sa buhay, gusto kong puntahan, parang tumigil, ganun. Parang nag-stop lahat ang mga iniisip ko na dapat ito gagawin ko. Kasi din ako breadwinner din ako. So, parang nangyari nun, ako na lang yung kawawa kasi ako na yung sinusuportahan ulit, ganyan. Tapos, di na ako nakatulong. Ang hirap. Pero after naman ng session ko nun, naglagas yung buhok ko nun. Kaso hindi naman lahat kasi parang kumapit pa yung ibang buhok ko. Tapos after ng this year lang, January, tapos yung chemotherapy ko. Tapos, doon na ako nagpakalbo. Nung nakita mo yung sarili mo sa salamin na wala ka ng buhok, anong tumatakbo sa isip mo nun? Na kahit kalbo ko, ganda pa din. Na success. Ganun. Kasi kahit na kinimo ko, yung katawan ko, hindi ako namayat. Tumaba pa nga ako, nahiyang. Kaso lang, nagkaroon ng komplikasyon sa last chemo ko. Kasi nagkaroon ng fatty liver. So, kailangan mag-diet. Nabilang mo ba kung nakailang chemotherapy sessions ka? 7 po. 7. And normally, pagka kinikimo ka, ano yung hirap na pinagdaraanan ng isang pasyente? Ang hirap kasi gigising ka, tapos ikikimo ka, tapos nangihina yung katawan mo. Tapos minsan wala ka pang bantay, ganun. Isa lang bantay pwede. Pag umalis na yung isa, wala ka ng bantay. Parang ang lungkot din sa part ko. Ilang oras tumatagal yung chemotherapy session? Ano po yun 8 to 10 days kasi confine. Tapos
after nun, 8 na gamot ituturok sa'yo. Sa first and second day, meron kang 5 na gamot. Naka-dextrose yun. Tapos after 7 days, meron ka ulit na 3 gamot. Iba yung sa kanya partner, no? Di ba may mga nagkikimo na pupunta sa ospital tapos uuwi? Sa kanya Yun po yung nag-i-stay. sa breast cancer naman po yun. Sa kanya nag-i-stay. Kasi may radiation. Yung sa akin po wala. Wala. Sa dugo lang kasi yung abnormal. Yun yung binabalance na. Bakit Bakit may mga pagkakataong wala kang kasama o walang bantay? Kasi nga po, yung ate ko, yung family ko busy, may mga asawa at anak na ako na lang wala. Tapos yung partner ko lang, kaso pumapasok siya. Pagpapasok siya, uwi siya sa ospital, doon matutulog. After, bantayan ako, tapos papasok na ulit. Pagpasok niya, wala na ang bantay. Pero yung mga pagpasok naman ng partner mo, naiintindihan mo naman. Kasi no choice eh. At some point ba sumama yung loob niya sa loob mo sa kanya dahil imbes na i-prioritize ka niya at hindi na lang muna siya pumasok para mabantayan ka, mas pinipili niyang pumasok? Hindi naman po sumama yung loob ko. Kasi siya na lang din maasahan ko eh. Masasabi mo bang malaki rin ang itinulong sa'yo at nasuportahan ka ng partner mo? Sobra, kahit bago lang kami. And you are so Medyo- brave. Napakatapang mo. Kailan yung huli mong chemo, kamo? Nung January lang. January lang. And kailan madedetermine kung ikaw ay cancer-free na? Kapag 5 years. 5 years. Tuwing kailan ka nagpapacheck or kailan uli yung susunod mong check-up? Meron po kasing cycle sa check-up. Meron nung 5 beses sa isang buwan, 5 beses na gano'n. After nun, pag normal lahat yun, 2 months. Tas after nun, ngayon po, every 3 months na po. Kumusta yung mental state mo? Sa ngayon po, di ko sure eh. Bakit? Bakit di ka sigurado? Kasi, problema kami ng ng partner ko. Kasi ako kasi, independent. Siya, may pagka-immature pa siya, gano'n. Tapos, pinanghawakan ko na lang sa relasyon namin yung pinantayan niya ako. Yung sakripisyo niya sa ospital. Tapos, nagtatrabaho na ako. Parang ako yung, yung tumataguyod ganyan. Tapos, one time nga, nagawa ko nung magloko, ganun. Nagawa ko nung mag-try ng mga bagay na hindi niya nagagawa. Hindi ko alam kung mali. Katulad ng mga anong bagay to, Christine? Naghanap ako ng bagay na hindi niya nagagawa. Kasi meron ding negative na nangyari sa hospital na ginagawa ako. Ano yun? Para sa kanya. Yung po, kasi naka-dextrose ako. Kailangan niyang ng uniform kasi nga diba sa hospital siya.
nilalaban ko pa siya, ganun. Tapos yung dapat na pagkain ko nabigay sa hospital, binibigay ko sa kanya. Tapos di niya na-appreciate yun. Lagi niyang, nung gumaling na ako, nung wala, tapos na ako chemo, lagi niya sinusumbat. Inalagaan kita, sige maghanap ka ng iba, alagaan ka ba sa hospital? Ganun. Christine, hindi ko masyado pang maunawaan, no, kung saan nanggagaling din yung mga linyahan ngayon ng lalaki. Pwede mo bang i-explain pa sa amin ng mas malalim kung sa palagay mo bakit may mga ganong klaseng linyahan o bakit nagkaroon ng ganong klaseng eksena? Yung kasi po, kasi ako po kasi independent, yung mindset ko, iba yung mindset niya na na-experience ko na siya. Ang experience niya palang, kakastart niya palang ng trabaho, ganyan. Tapos tumigil siya sa pag-aaral. Tapos mindset ng magulang niya, nasasama na sa amin dalawa. Tapos sa hospital naman, yun nga, yung mga nagagawa ko rin sa kanya, na parang siya lang nakakaisip na siya lang yung gumawa ng effort, ganun. Tapos yung pera niya, sa akin napupunta. Pag nag-aaway kami ngayon, sinusumbat niya yun. Sa isip-isip ko, bakit naman ganun? Kasi nung araw nung nasa hospital kami, sabi ko sa kanya, nahuli ko kasi siya. Kausap niya ex niya. Nasa hospital ako, ang buong akala ko, wala siyang ginagawa, nagtatrabaho lang siya, papunta siya sa hospital, alagaan ako. Tapos nung nahuli ko siya noon, ngayon, sinasabi ko sa kanya, huwag niya ako sumbatan na nalagaan niya ako, naggantukan niya. Kasi may ginawa siyang mali. Ang pangit lang sa side ko na susumbat mo yung ginagawa mo sa akin. Samantalang ako simula nung nagkarelasyon kami, lahat ng sweldo ko, lahat ng gusto niya, pinibili ko. Minsan, hindi ko sinumbat. Ngayon lang. Nung parang napupuno na ako, na parang ang dami ng negative na nangyayari, hindi na maganda sa relasyon. Hanggang sa, yun, nakapaglako ako. Di niya alam. Tapos iniisip ko ngayon kung ihiwalayan ko siya, kung panghahawakan ko pa ba yung pagbabantay niya, o hindi na. Mahirap. Siya ba nauna? Christine, tama ba ako ng pagkakaalam? Ikaw ang nag-cheat kasi hindi na kayo nagkakaunawaan nito ni Guy, tama? Ngayon po, Pero siya ang nauna? nung nasa hospital po, Yung panahon na nasa hospital ka, kakalaruin ko lang medyo na-lost kami ni DJ Rocky. Yung nasa hospital ka, siya ay gumagawa ng kalokohan nang wala kang kaalam. ngayon ko lang nalaman. Ngayon mo lang nalaman. Kasi hinahawakan ko na yung account niya. Okay, pero bago mo pa malaman, nagdesisyon ka din na mag-cheat ka sa kanya. Hindi pa po. So, nagdesisyon ka lang na lokohin siya, yung nalaman mo niloloko ka na niya. Opo, nung pangalawa na. So, may una pa. Yun yung kausap niya yung ex niya na pagtingin ko sa messenger, wala na yung combo nila. Okay, pinatawad mo siya doon at hindi ka bumawi. Hindi po. Sa pangalawang pagkakataon na nahuli mo siya, doon ka na bumawi. Oo. Okay. So, nung bumawi ka dito sa partner mo, nakaramdam ka ba ng satisfaction o mas nakaramdam ka ng guilt? Parehas po. Sa palagay mo, bakit? Kasi yung naglako ko nun,
parang ang sarap sa feeling na may ganitong tao pala na kaya ka namang bigyan ng attention na gusto mo. Tsaka yung treatment, ganyan. Tapos kung minsan, babalikan ko ulit yung sa ospital. Paano kung bumalik ulit yung sakit ko? Sino na mag-aalaga? Kaya ba netong nung nilapitan kong lalaki na gawin yung ginawa no? Ngayon kung karelasyon o hindi, ganun yung iniisip ko. Saan mo ba nakilala tong lalaki na to na kasama mo sa pagluloko? Sa ano po, sa trabaho. Sa trabaho? So, nagkikita kayo, nagde-date kayo? Sa work lang po. Sa work? Mm-mm. Alam ba ng partner mo ngayon na niloloko mo siya? Hindi. May bala ka ba na makipag-iwalay sa partner mo? Nire-ready ko nga po eh. Hindi ko alam kung kailan. Nire-ready mo yung sarili mo na makipag-iwalay ka na sa partner mo? Oo, sinasabi ko na sa kanya yun. Kasi ilang beses na kami lagi nag-aaway. Sabi ko pagod na ako. Last na to, ganyan. Tapos pag pupunta siya ulit, bibili niya yung gusto ko. Ina naman ulit. So sa palagay mo, ano yung rason kung bakit nandyan ka pa rin hanggang ngayon? Kasi iniisip ko yung time na nasa ospital ako. Iniisip mo yung mga nasakripisyo niya para sa'yo? Pero Christine, ba't hindi mo naisip yun yung panahon na nag-decide ka or choice mo na bumawi sa kanya? Yun nga po eh, kasi bumawi na po ako sa kanya eh. Ayun nga. Ibig sabihin, kung gano'n na ang nangyayari, hindi na healthy na ipagpatuloy pa ang relasyon ninyong parehas. Kasi, para magloko siya at bumawi ka doon sa bagay na yun, hindi naman tama yun na ang sagot sa panloloko sa iyo ng partner mo ay panloloko lang din. Naiintindihan ko. Ano po kaya ang pwede kong gawin? Gusto mo pang mapakinggan yung mga ma-advise namin sa'yo? Anong pwedeng gawin na katulad ng, anong tanong mo? Ano pang bagay na makakapagpagaan ng loob ko ng peace of mind kasi bawal ako ng stress. Huwag na lang kaya mag-love life? Trabaho na lang ba? Sikasuhin na lang yung sarili ko. O maghanap pa ako o maghintay ng taong asihigatan pa yung ginawa niya. O meron pa ba taong ganun na magsasakripisyo sa'yo pero hindi ka susumbatan? Alam mo, Christine, hindi ko alam kung yung mga sasabihin ko magiging tama para sa'yo o magiging mali para sa'yo. Pero habang nagsasalita ka kanina, ito lang yung tumatakbo sa isip ko. Yung isang relasyon, nandyan at nandyan yung mga lalabas yung mga salitang hindi mo akalaing lalabas sa bibig mo. Na kahit gaano mo pa kamahal yung isang tao, meron at meron kang mga salitang mabibitiwang alam mong
Na tsaka mo lang marirealize pagkatapos mo nang mabitawan. Pero hindi mo naman talaga minimin. And let's also try to understand na noong mga panahon naman siguro na inaalagaan ka nitong partner mo, genuine naman siguro yun. It's just that siguro ngayon, nagagamit niya yun. 'Di ba? Kasi nasasaktan din siya. And sometimes, hurt people. So, pag nasaktan tayo, may tendency yung kabilang tao o yung isang tao din na saktan ka pabalik. But it doesn't mean na hindi na naging genuine yung naging action niya ng pagtulong at suporta sa iyo ng mga panahong nagkikimo ka, no? So, yun yung mga tumatakbo sa isip ko na meron merong mga mag-partners dyan na nakapagbitaw ng mga hindi nila talaga gustong bitawang salita na makakasakit sa partner nila. But at the end of the day, they still love each other. But in your case, kung nandun na rin naman yung mga pagluluko, hindi lang sa side niya, kundi sa side mo, at parang wala naman na rin yung respeto, wala na rin naman yung tiwala, mahirap na rin magtiwala, maybe it's time to focus sa sarili. Especially if meron kang mga ganyang klaseng pinagdaraanan or nandiyan ka sa sitwasyon na yan at may sakit ka na dapat labanan. Your partner should always be your partner at hindi dapat kalaban mo sa ganitong laban ng buhay mo. So, kung nagagawa mo na rin na magloko sa partner mo, and sabi mo kanina, masarap sa feeling yung ginawa mong pagluloko, at the same time, may guilty feeling din, well, hindi ka tuloy ang magiging payapa kung ipagpapatuloy mo talaga yun. At hindi ka rin naman talaga magiging happy for the rest of your life kung hanggang ngayon, yan pa rin yung pipiliin mo. So, tsaka mo lang tunay na mararanasan at malalasap yung kapayapaan and kasiyahan kung wala ka na sa isang relasyon na pinipilit mo na lang maging masaya o pinipilit mo na lang maging buo. O kung nakakapit ka man pero isang daliri mo na lang yung nakakapit. Tama. Hindi na buo. At pag nagmamahal tayo, hindi naman pwedeng isa-isang daliri lang yung tinataya natin. Buo din. Buong pagkatao din natin. At dun sa tanong mo na meron ba bang magmamahal sa'yo katulad nung pagmamahal ng taong yun? I think meron naman din. Pero love isn't conditional. Hindi porke na gagawin niya yung bagay na yun para sa'yo, ibig sabihin nun, mahal ka na niya. Mm-hmm. Because love is unconditional. Tama. Na kahit ano pang gawin niya, dapat mahal mo siya. At ganun ka din naman sa kanya. Ganun din siya dapat sa'yo. So I hope you find that kind of love in your life. Na magkasakit ka man o wala ka mang sakit, mahal ka. At wala ka mang sakit, meron ka mang sakit, mahal mo siya. Hindi dahil lang sa nandyan siya palagi para sa'yo. Si Titan Jello din may sasabihin sa'yo. Yes po. Pero partner, ganda na ng mga sinabi mo. Mm. Alam mo, Christine, ang masasabi ko lang sa'yo, naway buksan mo yung isipan mo at puso mo sa mga napakinggan mo ngayon na sinabi ni DJ Rocky. Ako simple lang ang sasabihin ko sa'yo na ang isang pagkakamali ay hindi na pwedeng suklian ng isa pang pagkakamali. Alam mo, Tin,
naiintindihan ka namin sa kalagayan mo, sa sakit mo. Pero ibang usapan din kasi yun dun sa relationship na meron ka. Tanong mo sa amin, gusto mo na ng peace of mind para makabuti ba to sa nararamdaman mo, sa kalagayan mo? Ang tanong, kapag nagstay ka ba, baka doon mo makita yung peace of mind o kaligayahan mo para lumakas ka. Kahit nahihirapan ka na, pipigilan ka ba namin doon? Ikaw lang ang makakapagpasya niyan, Tin. Pero kung tingin mo naman na humiwalay ka doon sa guy na yun ang magpapalaya sa'yo. Magkakaroon ka ng peace of mind doon. Ngayon pa lang, gawin mo na. Huwag ka na magdalawang isip pa. Alam mo, Tin, ang isang taong may problema lamang ang makakasagot lang din kung ano ba yung magbibigay o magpapagaan sa kanya kapag dinesisyonan niya yung meron siyang bit-biti na problema. So kung ako sa'yo, Tin, kung tingin mong tama na yung lumayo ka na sa kanya, let go mo na. Huwag natin isarado tulad din na sinabi mo kanina na tama pa ba na magmahal ako? Huwag natin isara yung sarili natin sa opportunity na may magmahal muli sa atin. Dahil kahit naman may karamdaman tayo, hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo pwedeng mahalin ng tama. Hindi na tayo pwedeng mahalin ng buo. Hindi ganun yun. May mga tao pa rin na handang magmahal sa atin. Siguro nandito ka lang siguro sa relasyon na to na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Pero hindi para sabihin natin na yung relasyon ninyo wala nang magandang nangyari. Diba? Ikaw na rin naman mismo nagsabi na may magandang nangyari sa inyo. It means may mga alaala ka na pwede mong mabitbit. Once na bitawan mo tong tao na to. Na sa isang pinakamabigat na pangyayari sa buhay mo, may tao kang nakasama. Yes. Diba? Pero hindi lang talaga siguro kayo para sa isa't isa. At yun ang kailangan natin tanggapin, Tin. Pero kung kunwari mapagtagumpayan nila to, diba? Or pagsubok lang to, baka kayo. Baka kayo. Diba? Tama yun. Hindi rin natin masabi. Nasa sa kanya eh. Yes, Tin. Ito lamang mga sinasabi namin ni Titan Jello. Tama actually si Titan Jello. Itong mga sinasabi namin, ito ay mula lang din naman sa perspektibo namin. But at the end of the day, it is really your choice. And gusto ko lang din i-remind ka, Tin, na you are in a vulnerable state. Tama. At kapag ang tao ay nasa vulnerable state ng buhay niya, 'di ba? We tend to ponder on our feelings. And pag yung feelings talaga natin yung pinamayani natin sa buhay natin, parang ang hirap din talagang mag-decide kung ano ba yung pipiliin natin sa buhay. I think you also have to give yourself a time. No? Time to think, time to reflect. Hindi naman kailangan magdesisyon agad ngayon. Tama. Pwede naman bukas, mga 2 a.m. O kaya pwedeng magdesisyon by this week. Hindi ko masabi kung kailan ka talaga magiging handa magdesisyon. Pero maganda na mag-reflect ka, mag-isip-isip ka. Kung kaya mong mag-journal ka. Kasi, ang hirap din ang pinagdaraanan mo, iniisip mo na nga yung sarili mo, at the same time, iniisip mo pa yung relasyon na meron ka dun sa tao. Tapos, hindi lang isang tao tong pinapasok mo sa buhay mo, kundi dalawa pa. So, magkakaibang relasyon yun. Tapos, breadwinner ka pa kamo, tapos may trabaho ka pa. So, ang dami mong mga iniisip. Ang dami-dami mong ginagawa sa buhay. And sabi mo nga kanina, bawal kang ma-stress. And minsan talaga, sa buhay ng tao, ang nagpaparami ng stress niya, alam mo kung ano? Yung mga maling desisyon niya sa buhay. Tama. Tayo mismo ang naglalagay dun sa bagay na yun, na mai-stress tayo. Oo. So, in order for us to be not stressed in a certain situation, let us not put ourselves in a situation na alam nating mai-stress din tayo. Katulad ng pagpili ng dalawang tao o kaya ng pag-entertain ng dalawang tao all at the same time. Ngayon, Tin, tatanungin ka namin. Medyo naliliwanagan ka ba? Opo.
palagay mo, ano yung mga susunod na hakbang na gagawin mo? Aamin ako sa kanya. Aamin na. Na nagloko ako, ganun. Anong feeling mo magiging reaction niya? Magagalit. Tatanggapin ko na lang yung magiging kapalit. So, handa ka kung sakaling talikuran ka niya? Magiging handa. Paghahandaan muna. Pero kung Bago ko sakaling, umamit. pero kung sakali man, natanggapin ka pa rin niya, handa ka rin ba? Yes or no? Yes po. So, payag ka na ituloy niyo yung relasyon ninyo just in case na sabihin mo sa kanya na nagkamali ka tapos tanggapin ka pa rin niya at the end of the day. Anong gagawin mo kung sakaling mangyari talaga yon na tanggapin ka niya tapos talagang ayusin niyo yung relasyon ninyo? Yung ganun ba? I am just so curious. Siguro kung mangyari yun, lilipat ako ng trabaho. Lilipat ka ng trabaho para hindi mo na makasama yung second guy. Iwas. Paano naman sa part niya? Support niya, hindi ko alam kasi kung nagluloko ba siya o hindi eh. Kasi one time nun, ayaw niya pahawak cellphone niya. Tapos hinayaan ko na lang kasi nga, minsan may ugali talaga ako pag na-stress ako sa isang bagay, nilalayuan ko na. Tapos hindi ko alam kung ano nang lagay ng cellphone niya. Basta, ang siguro gagawin ko na lang muna ngayon, amin ako sa kanya, ready ako muna. Tapos, kung tanggapin niya ako, iiwas ako sa trabaho. So, aamin ka para sa kapayapaan ng puso mo dahil gusto mong sabihin na yung pagkakamali mo. Okay. Naway maging Tama handa ba? ka. Tama ba na umamin? Depende yan din eh. Depende sa sitwasyon eh. Kung tingin mo, yung pag-amin mo ay yun ang magpapalaya ng puso mo para matanggal yung bigat at malaman mo kung ano ba talaga yung sagot ng taong minamahal mo o magiging reaksyon niya dun sa sasabihin mong nag-cheat ka, go. Pero minsan, may mga bagay na kung tingin mong hindi mo naman ikakapayapa o mas lalo lang magiging damage para sa'yo at sa relasyon ninyo, mas maigi na lang na kung alam mo naman na hindi na nakakabuti para sa inyo ang isa't isa, let go mo na. Nang hindi mo man sabihin, let go mo na lang. Tsaka Christine, ano lang, no? Gusto ko lang itanong sa'yo kung sa tingin mo ba may choice ka? Anong choice po ba? I mean, may choice ka. May choice ka to say yes or to say no or to let go or to stay. Nagdadalawang isip din ako. Kasi base dito sa mga nabanggit mo kanina, no, tinatanong ka namin kung anong susunod na steps mo. Sabi mo, aamin ka. Okay. That is your choice, ang umamin. But when you said, and when I asked you, nung tinanong kita, kung what if bumitaw siya, okay, respetado mo yon. Pero nung tinanong kita, anong gagawin mo pag tanggapin ka niya? Sabi mo, edi tuloy pa rin ang relasyon. So, are you telling us, sinasabi mo ba, na nakadepende
doon sa sagot ni Guy, doon sa pag-amin mo, yung magiging desisyon mo sa relasyon na ito? Mm. Opo. So, parang go with the flow. Basta ako, aamin ako, clean slate. And si Guy na bahala magdesisyon para sa akin. Ganun ba yung gusto mong sabihin? Parang ganun naman. Alam mo, Tin, wag mo ipasa yung bola dun sa tao na alam mo naman. Pwedeng maguluhan din sa magiging mangyayari. Alam mo, Tin, ito lang Nakapagloko ka Nakapag-cheat ka. Given na sinasabi mo kanina na nakapagloko rin siya. Nahuli mo siya bago ka magloko. Dugtong-dugtong ko lang Bakit hindi mo pa rin siya maiwanan? Nagawa mo na nga magloko dahil nagloloko na siya. Dahil ba etong tao na to ay lagi pa rin nandyan sa buhay mo? At yung taong pinili mo na maging kasama mo para maloko mo tong guy na to, yung kasama mo sa trabaho, ay hindi niya naiintindihan yung sitwasyon mo. Tama ba? So, kaya mo rin tong hindi mabitawan itong mismong partner mo na original dahil nandyan siya palagi para sa'yo. Oo. Alam mo, nagiging unfair ka pag ganyan. Sabi ko nga sa'yo, sana hindi ka na nag-cheat. Kung alam mo palang mahal mo tong tao na to at hindi mo kayang bitawan, sana hindi ka nagloko. Kasalanan ko. Parehas naman kayo may pagkakamali. Parehas naman nagkaroon ng dahilan, 'di ba? Kung bakit nila nagawa yung mga bagay-bagay. But what matters is that you make things right. And you acknowledge that it is wrong to stay in a relationship or to still push for the relationship na alam mong niloloko mo na lang yung taong nasa kabilang side o yung partner mo. May gusto ka pa bang sabihin, Christine? Wala na po. Alam mo, Tin, bago tayo matapos dito, gusto ko lang sabihin sa'yo na ang cheating ay cheating. Kahit babae ang magloko, lalaki ang magloko, parehas lang yung timbang niyan. Pero kasi, the fact na ang babae ang nagloko, iba kasi yan. May feelings yan. Para lang sa akin. Na kapag ang babae ang nagloko na, may feelings yan doon Iba yung lalim niyan kapag yung babae ang nagloko na. Sabi nga nila, dude, ang lalaki pag nag-cheat daw sa isang babae, more of physical. Pero pag ang babae naman nag-cheat, more of emotional. Yes. More of, yun nga, nandun sa emotional na level. Kasi yun yung mga bagay na hindi nila nakukuha dun sa partners nila. And according naman dito sa mga nasabi ni Christine kanina, parang dun din naman nagmumula yun dun sa emotional level, 'di ba? Kaya rin siya nakapag-cheat, no? Christine, meron ka bang gustong sabihin ngayon sa partner mo kung nakikinig siya ngayon? Baka lang sakaling nandun siya, nagdadrive, nagmamaneo, kaya naman natutulog, tapos bukas bigla na lang siyang Mapanood niya to. makapag-play sa Spotify ng Top Secret o kaya naman sa YouTube channel ng Love Radio. Baka lang may gusto kang i-share tapos matulungan ka na namin na talagang makapagsabi ng totoo, umamin sa kanya na nag-cheat ka. Oo nga. Minsan nanonood siya sa trabaho. Ay, nakikinig siya.
Gusto kong sabihin sa'yo, sorry sa nagawa ko. Ano ba? Yun, yun, nag-cheat ako. Alam ko na mali, pero ginawa ko, sorry. Sana mapatawad mo ko. Kung hindi mo man ako mapatawad, soon, sana mapatawad mo ko kung tatanggapin mo ko o hindi. Tatanggapin ko kung ano man yung magiging desisyon mo. Kung iiwan mo ko, mag-focus na lang ako sa sarili ko, sa family ko ulit. Kung tatanggapin mo naman ako, lalayo na ako sa tukso, gano'n. Lilipat ako ng trabaho. At magpo-focus ako kung ano yung mga good memories natin. Mag-uumpisa ulit tayo. Yan lang. Salamat, Christine, sa pagtawag mo sa amin, no? And hopefully, makapaghatid talaga ito sa iyo ng kagaanan, no? Sa iyong kalooban. And hopefully, magawa mo na o masabi mo na yung gusto mong sabihin at magawa sa iyong buhay. And we wish you good health, no? And total remission or ano bang tawag dun sa ganon? Total remission, no? Kapag wala ka ng cancer, tama ba? Total remission. Wait lang, baka mamaya mali tayo eh. Yung naririnig ko doon eh. Pinaprocess ko rin kung ano. Tama ba ako doon? Oo. Yung naririnig ko eh. Total remission. Basta cancer. Ayan, ka na. tama. Tama Full ka dun. remission Yung means full. that all signs and symptoms of a Yes. disease such as cancer or a mental health condition have disappeared and respond to treatment. Ay, hindi! Tama. Cancer-free, gano'n. Cancer-free. Yes. Actually, hindi naman nawawala doon eh, di ba? Hindi lang nagiging active yung cancer, tama? Bawat katawan natin, di ba, may cancer cell daw. Tama ba ako doon? Christine? Hindi po. Hindi totoo yan. Hindi. Sige, tatanong ko dun sa doktor ko bukas. Meron sakit na tulog, pero yung cancer, hindi. Oo. Tawag ko nga yun bukas. Sa derma ko. Derma mo pala. Okay, wait lang. So, hindi naman daw ibig sabihin ng nagkaroon ka ng remission, cured ka na. Yes. So, yung remission means the signs and symptoms of a disease or reduce or have disappeared. So, ang pinakamaganda sigurong ma-wish natin para sa ating top secret sharer na si Christine ay maging cancer-free. Yan. Yes. Not the total remission, but cancer-free para talagang walang-wala ka ng cancer. Oo. Bumabalik eh. Ayun, no, sabi nila. Bumabalik. And hopefully talagang gumaling ka in all aspects, no? Yung hindi lang yung magkaroon ka ng healthy body, kundi heart, mind, body, and soul. Yan. Mahalin mo muna yung sarili mo, Christine. Yes po. Ang ganda pa naman si Christine. Kaya pala pinili mo na namang sagutin, dude! Cute lang po. Oo, masyadong humble naman to si Christine. Anyway, thank you, Christine. Thank you, Tin. Okay po. Thank you so much. Bye-bye. Parang close na kayo ni Christine talaga. Tawag mo, Tin na lang, ha? Hindi. Naikli ko lang. Napatawa tuloy yung mga bisita natin ngayong Monday sa booth, no? Aliana Dalisay and Brian Mariano. Aliana Dalisay and Brian Mariano. Diba? Sabi, mga bumubulong-bulong dito sa gilid ko kanina eh. Sabi naman, hindi naman porke
babae, yun lang talaga yung may feelings. Mga lalaki din kaya, may feelings din yan pag nagloloko. Hindi, ang punto naman doon, ang cheating is cheating. Hindi natin pwedeng i-tolerate yan. Ang mali ay mali talaga. Yes. Pero kasi, ako aminado ako bilang napagdaanan natin yan, yung pace na yan. Di ba? Hindi, ako hindi ko na para magmalinis ng isang sarili ko. Dumating tayo dyan. Cheating is a choice, but kapag ang lalaki ang nag-cheat, hindi ko masasabi na punong-puno to ng emosyon. Minsan, tinawag lang talaga. Ng kalikasan? Ng kalikasan, gano'n. Hindi, totoo. Ng Kaligayahan. Kaligayahan na ng laman. Kasi para sa akin, ang babae naman ay iba. Diba? Iba din yun sa babae. Hindi naman pwedeng tinawag lang ng laman yun. Babae kayo. Hindi naman ganun. Pero I think ito yung mga most of the time na nangyayari. Pero hindi ibig sabihin nun, ganun na generally, no? May mga pagkakataon din kasi talaga na may klase ng babae. Alam mo yun, iba yung structure din niya, di ba? Or parang iba rin yung DNA ng babaeng yun na parang, okay lang to. Okay lang yung ganitong klaseng play, no? Walang klase, walang emotions involved. Bagay. Kumbaga, yung iba din naman, depende sa tao eh. So, hindi rin natin masabi na mapalalaki, mapababae, ganito siya, ganun siya. So, it's all a matter of a choice, no? It's a matter of choice. Kaya, kabisyo kung ayaw mo siguro magkaroon ng komplikadong sitwasyon sa buhay, huwag na lang tayo mamili ng isang bagay na alam nating magpapakomplika pa ng sitwasyon natin. Wag na rin nating dagdagan pa yung stress natin sa pamamagitan ng pagdedesisyon na mali sa buhay natin. Kasi yun lang din naman yung nagiging dahilan, 'di ba? Para mas lalo tayong mas stress kasi nagdedesisyon tayo ng mali. So kapag alam natin na yung isang tao siguro nagkamali na sa buhay natin, edi subukan natin kausapin. Subukang i-correct. Pero kung hindi na correct, mabigyan ng pagkakataon para i-correct yun, edi wag mo nang sayangin yung oras at panahon mo, 'di ba? Para umasa pa na magbago yung tao. Tama. And focus sa sarili. Napakahalaga nun, dude. Lalo na yung top secret sharer natin kanina may cancer. Hirap nun Napakamahal ng gamutan. Napakatagal ng bibilangin na panahon. Kailangan ng disiplina, kailangan ng consistency, kailangan responsable ka, at ang pinakamahalaga may support system ka. Kaya siguro din naramdaman niya na kailangan niya ng suporta ng partner. Dahil nga, busy rin yung mga tao sa paligid niya. And I just hope na mas makita ng mga tao sa paligid niya, especially yung mga kapamilya niya, yung suportang kinakailangan niya, na hindi lang dapat manggaling sa partner niya. Kumbaga sana meron ding mas mapaigting, 'di ba, na suporta yung members of the family, especially if she is the breadwinner. Kasi yung mga breadwinner, akala kasi talaga ng iba, parang hindi, malakas yan, okay yan. Pero hindi po, minsan di lang nila pinapakita na bumibigay na sila. Pero kailangan po nila ng suporta. Tama. Especially sa mga pagkakataong ganito. So matuto rin tayong makaramdam bilang family member ng taong yun. Na hindi rin natin dapat iasa sa ibang tao na hindi naman kaano-ano, kadugo. Hindi pa sila kasal, diba? Pero yung commitment nandun partner kasi. Pero feeling ko yung mga supportang ganun dapat nagmumula talaga sa kadugo mo, sa pamilya mo. So yun. Ganda. Mga kabisyo, napakinggan nyo na naman po ang isang storya na kumurot sa ating puso. Napakinggan po natin ang storya ni Christine at ni Sapphire kanina sa programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secret. Kaya mga kabisyo, muli kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by James Ingram, Just Once. Metro's #1 Love Radio. Basic!